sugar, salt, yeast, skim milk, o kahit anong powder din. Tapos, tubig. First step po natin, ilalagay po natin yung yeast sa warm water. Warm po, hindi po hot kasi mamamatay yung yeast natin. Tapos, i-leave lang po natin siya ng 5 minutes para mag-activate po yung ating yeast. Malalaman nyo ko po kung nag-activate na siya pag nagbabubble na siya. Papakita ko po sa inyo mamaya. Natin siya ng 1 teaspoon na sugar para po may pagkain po yung ating yeast para mag-activate. Hinantay po natin siyang mag-activate. Gawin naman po natin. Paghalu-haluin naman po natin yung mga powdered, yung mga dry ingredients natin. Una po yung flour. Yung skim milk. Yung ating sugar. Tapos yung salt. Yung breadcrumbs po, gagamitin lang natin siya pang coat. Tapos nakalimutan kong sabihin kanina, gagamit din po tayo ng butter. Lalagay ko na lang po sa exact measure, sa description box yung exact measurement. Makikita nyo, nag-activate na siya. Makikita nyo yung bubbles, yun yung ibig sabihin yan. Nag-activate na siya. Ang gagawin natin, ihalo natin ngayon sa ating mga dry ingredients. Yan. Tapos haluin lang natin ito. Guys, pag naging ganyan na, kailangan na natin siyang init ng kahit mga 10 minutes. 10 to 12 minutes na. Hanggang sa maging soft na siya. Knead nyo lang po. Pag ang pang-knead, ito po. Pampupush nyo. Lagay nyo sa loob, i-push nyo. Lagay nyo sa loob, i-push nyo. Ilagay nyo sa loob, i-push nyo. Hanggang sa maging soft na siya. Mano-mano lang ako guys kasi wala akong bread machine. Pag ganyan na guys yung dough natin, saka natin ilalagay yung room temperature butter para knead lang natin siya hanggang sa maging soft na yung ating dough. Yan. Pasensya na sa aking background, nag-iingay yung aking anak. Balikan ko kayo guys pag naging soft na siya. Guys, after 10 to 15 minutes ng pag-knead, soft na siya, medyo soft na siya, pwede na to. Malalaman nyo yung dough nyo kung pwede na pag hindi na siya nabutas pag in-stretch nyo. Ayan. Ayan. Ang gawin natin, ibilog natin siya. Tapos, i-rest lang natin siya ng 1 hour. Lagyan lang natin siya ng konting oil para hindi siya lumikit. Ayan. Para hindi siya nagtikit. Pag nabilog nyo na po, takpan po natin sa lambot. Sinirap. Tapos, i-rest lang po natin siya ng 1 hour para umalsa po siya. Tapos, dodoble yung size. Kaya nyo lang siya sa medyo mainit na lugar. Tapos, madilim. Ako, nilalagay ko siya sa loob ng oven para dyan siya mag-rest. Tapos, balikan na lang natin. Ito guys, yung ating dough na nag-rest ng 1 hour. Lumaki na po siya, nag-double na po na siya ng size. Ayan, ang gagawin natin, yung kamay ko malinis na siya. Tanggalin lang natin yung gas. Ayan. Tanggalin natin yung gas. Tapos, ilagay natin siya lagay natin ng malinis na table. Lagyan natin ng flour para hindi dumikit. Ilagay natin yung ating dough. Ayan. Tapos, hatiin natin siya sa dalawa. Set aside mo na.
para hindi siya mag-dry. Yan po ang gagawin natin. Pagkatapos natin i-cut, ilugin na natin siya. Yan. I-form lang natin siya ng parang baton. Yan. Ganyan. Ganyan. Pinch nyo lang po. Para mag-close siya. Pag nag-close na siya, saka nyo siya i-roll. Roll lang po siya. Ayan. Medyo ano-ano ganyan ng konting flour. Ayan. Pinch na lang para mag-close siya. Gawin nyo is ganyan na po yung itsura niya. Ikat nyo po sa gitna. Tapos siguro mga gawa tayo ng 10. Kasi aalsa pa to, kaya gawa ko ng 10. Ayun, lagay natin. Cut, lagyan nyo po ng breadcrumbs. Ayan. Tapos ihilera na po natin siya sa ating lalagyan. Ayan. Lagyan natin siya ng breadcrumbs. Medyo malaki po kasi nagkamali ako ng cut. Dapat pag-tracing na. Tapos ang gagawin natin, yung natin mailagay dyan. Tatakpan lang po muna natin siya. Tapos ngayon, ang gagawin natin is yung kalahati kanina. Ngayon, ang gagawin natin, lagyan ulit natin ng flour yung ating table. Tapos, i-roll lang natin siya para maging katulad kanina, parang baton. Ayan. Tapos, i-close nyo lang. I-pinch nyo lang po siya. Kurutin nyo siya. Ayan. Kurutin nyo lang po siya para mag-close. Yung katulad po ng ginawa natin kanina. Ayan. Ayan. Malapit na natin siya. Natapos. Ngayon, pag natapos na natin siya, ang gagawin natin is i-rest ulit natin siya ng 1 hour para umalsa siya. Magdodoble ulit yung kanyang size. Tapos, i-bake na natin siya sa ito na yung ating ginawa kanina. Pinaalsa natin siya ulit after ng 1 hour. Ito na yung resultan niya after 1 hour. Double na yung size niya. Ayun guys, napilitan natin yung oven. I-bake ko na siya ngayon. Siya for